Hello mga be! So ayun, welcome back to my channel para sa aking mga subscribers. At para sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa aking channel, just click the subscribe button. And if you want to be notified, just click the notification bell para ma-notify nga kayo sa aking mga susunod na videos. So for today's video, gagawa tayo ng debut makeover. I know we are under new normal na, so mahirap talaga magtiwala sa mga tao sa labas kasi hindi mo alam kung may mga virus silang dala. So yun, so since mahirap magtiwala sa iba, I'll let you do your own makeover. So yun, sa ating makeover for today's video, gagamit tayo ng mga local brands na may mga cheaper price na hindi lalagpas ng 500 pesos. So yun, so makikita to sa mga drugstore, sa mga favorite store ng mga kababaihan at ng mga mamamayan, ang Watson. So ayan. So without further ado, let's start this video. Para sa ating first step, gagamit tayo ng primer. But before that, make sure na nakapag-skincare na kayo. So, hindi ko na i-share aking skincare kasi baka abutin tayo ng libo-libong taon. So, for our first step, gagamit tayo ng primer. So, optional po to. Since about pagtitipid nga tong video na to, so optional ang paggamit ng primer. So, sa aking primer, I'll be using Pop Studio primer na may name na intro moisturizing primer. May halaga itong nilalagay siguro 200, mga ganun. So, ayan. Ayan, tapos na siya. Hindi latang. Ginagawa mo! So, ayan. Don't rub it onto your skin kasi mag-friction at mag-open ang mga pores. Just do a gentle massage sa inyong pagmumukha. Hindi ba? Grabe bro. Ito na talaga may makeup. And now, let's move on to our foundation. Ang ating foundation na gagamitin ay nagkakahalaga ng 165 Cs. Full cover na siya Cs. Hindi siya totally full cob. So, parang buildable siya. Pero napakaganda ng coverage sa halagang 165. I'm using MAYBELLINE na All Day Liquid Foundation in the shade Oriental. Medyo, itong Oriental na to, medyo malapit siya sa shade ng mga morena. Baka ng EB, di ba? Maglabas na kayo ng mga super daming kulay dapat ng foundation kasi napakaganda ng brand new. Yes, baka naman sponsorship na yan. Char. Para sa mga magi-sponsor or makikipag-collab sa akin, just email me at here. Just email me here sa address na to. carl.cedric.sarahales081819@gmail.com para sa mga business proposals para yumaman ako mga sus. So ayan. Unahin muna natin yung mga affected areas. I-blend lang ng blend sis. Dapat pinag-i-effort ang pag-blend. Effortan mo. Hindi lang dapat sila ang nag-i-effort. Hugot. For our concealer, I'll be using Maybelline Fit Me para i-highlight ang ating under eye. Yan, dyan lang sus. And sa pag-highlight ng under eye, yung shade ng concealer dapat na gamitin is one shade lighter sa inyong skin tone. For our next step, iset na natin ang ating mga pinaglalagay sa ating mukha using the NICHIDO Final Powder in the shade Creamy Glow.
Ang powder na siguro na ito nagkakahalaga ng 165, mga ganyan. Basta yung mga sus. And then, yung the rest na hindi na bake ng ating final powder, gagamit tayo ng compact powder ba ang tawag dito. Basta foundation powder din siya. Ang gamitin ko naman ay ang Maybelline Super Stay Full Coverage Powder Foundation para less hulas. Diba mga best? So, ayan. Hindi mahalatang gamit na gamit. Diba? So, ayan. Siyempre, brush, then dump sa mukha. And then, mag-move on na tayo. Yes, mag-move on ka na, sis. Let's move on sa contouring part naman po. So, sa contouring part naman, gamit tayo ng Vice Cosmetics o yung Vice Contour nila in the shade Confirm. Mabibili dito siya sa Watson, mga sus. So, yung gagamit tayo ng brush para sa ating nose contour. Matangos na ba? Tapos ibibake ulit natin siya. Yan. Diba? Nalagay natin dun sa ating mukha ng matangos, mga Mars. Mukha na tayo nagpagawa. Diba? Less gastos. Maganda na. Okay na yan. Next is, syempre, magkukontour pa rin tayo. Diba? Biyasa. And then, let's move on again. Move on lang ng move on. Sa ating eyeshadow. So, sa ating eyeshadow, gagamitin kong aking gamit na eyeshadow na Uncover 2 palette by MAYBELLINE. MAYBELLINE, baka naman. So, yun. Ang gagawin natin eyeshadow for today is yung cut crease na eyeshadow. Super worth it nito, mga best. Mga nasa halagang ano lang to, dilalagpas ng 400 kasi 399 lang siya. Kulang na lang ng peso, pero di pa rin siya lumagpas. So, siyempre gagawin natin medyo peach tayo ngayon, or medyo brownish peach, ganun. Ay, mga sus, ang ating transition shade. Tapos, syempre, doon sa pinaka-lower ng crease nyo, nalagyan nyo siya ng medyo dark. Gagamitin yung red color. Medyo may pagka-plum red kung gagamitin natin. Ayan, mga Mars. Okay na ba yan? Parang di ako siguro sa ginagawa ko. So, finally, cut our crease. Ayan. Gamit tayo ng concealer tsaka ng flat brush. Pero sundan mo yung pinaka-fold ng mata mo, which is ito. Yun na yan. Yung nakikita lang kapag dumidilat ka. Ayan, okay na ba yun, mga Mars? Next step, ilalagay natin yung shimmer dyan. So, kukuha tayo ng shimmer dito sa ating Uncover 2 palette. Since gusto ko ng medyo precise yung ating cut crease, gagamit ko yung itong shimmer dito na medyo may pagka golden yellow ba to. Ayan, na may pagka champagne, basta ma-shimmer, basta makintab. Yun na yan, kung tawag. Pero sa pero sa MAYBELLINE nyo lang makikita tong ano, perfect na eyeshadow na to. MAYBELLINE na, baka naman. To emphasize the glow, we'll be using a liquid glitters. So, ito naman gagamitin ko is yung napaka-cheap price pero super quality. Ayan. Blight, pang mga teenagers. Ayan. In the shade, ano bang shade nito? 201. Linex. So, ayan, nagamit ko na siya sa mga previous vlogs ko. So, check nyo na lang. And syempre, babalik lang tayo dun sa pagbe-blend. I-blend natin yung upper crease natin para medyo hindi siya ganun ka, ano mo yun, yung parang super drawing yung ating cut crease. Ayan, mga Mars. Next step, di ba, is gagamit na tayo ng ating liquid eyeliner by Careline 150. Ayan.
Super, ano lang, super nipis na line lang. Just to emphasize the shape of our eye. Ayan. And then, if gusto niyo ng wing liner, kasi maka-aya na kayo. Ayan. Yan, di ba doon sa dulo ng eyeliner, drawing kayo ng pataas. Ayan, pataas. And then, dito sa medyo, dito sa medyo gitnang part ng dulo ng point na yan, i-connect mo ngayon. Ayan, may wing liner ka ng mga Mars. Ayan. Move on again. Sa ating lower eyeshadow, yan dito, gamitin ko lang yung yung lahat ng colors na ginamit natin kanina, which yung dalawa lang. Para sa ating mascara, gamitin ko yung Maybelline, ayun ha, Maybelline namumura na sa vlog ko, baka naman. Hyper Curl Waterproof Mascara. Ano lang to siya, mura lang to siya, dahil mga 199. Ayan, napakamura na yan. Kanang siya, hindi siya lagpas ng 500. And now, mag-move on na tayo sa ating lipstick, mga Mars. So yung lipstick naman, medyo gagamit tayo ng mga pagka-pale pink na lipstick para medyo dalagang-dalaga talaga, no? Medyo ma-pinkish ang ating lips. In the shade Mauve. Mauve? Ito naman yung yung pronunciation. Basta Mauve. Different school, different pronunciation. By MAYBELLINE na pa rin to, matte lipstick. So, ayan. So, sa blush naman, gagamit tayo ng Careline Abracadabra na shade. And then, syempre, apply natin siya sa ating mukha. But before that, i-wipe lang natin yung mga dust sa ating pagmumukha. Nagawin ko na yung aking falsies and then the other eye off cam to save time. To save time pa talaga yun. So, I'll be right back. So, for our final process, mag-highlight na lang tayo. And then, ayun na. So, in highlighting my face, I'll be using EB Advanced Glow Out in the shade Spotlight. So, handa na ba kayo para sa ating final look? Mag-transition lang ako. So, this is our final look. So, for my subscribers, thanks for watching and still subscribing to my YouTube channel. And for my non-subscribers, just please click the notification and subscriber button down below. Down below.